guys, good morning and welcome to another vlog. So, ngayon magmamadali tayo guys kasi nga late na ako. So, yung vlog na to, yung video natin ngayon is all about paano ko ginagawa yung makeup ko pag late na ako guys. Yung madali ang pack na makeup. Yung madali ang makeup. So, if you want to know kung paano ko ginawa yung madali ang makeup natin for 9 minutes or less than 10 minutes, continue to watch this video.